Hala, meron pala. How much? 8. 20, 10, 5. Okay, meron pala dito. Meron pala. Sir, sana. Na parang patay na yun, Joel. Ano kaya to? Parang suma na. Na marami pala dito. Oh. Putik, bakit hindi tayo nag-ano? Bakit hindi tayo ano tawag doon? Tumingin sa iba. Carbs lang akala. May foreigner ako nakita. Oo, mga bote. Ano naman siguro Mahal pa nga yung ano. Dalandan. ano dito. Uy, balik na tayo eh. Nakakatakot naman. Tingnan mo doon, market ka yun. Uy, doon, uy, ano na tayo, wala na tayong ano, upside. Sana pala pumunta tayo. Kasi dapat, di ba, pag buwet, pag buwet ng lahat, andun lang ang lahat ng buwet. Crabs pa lang madami dito. Crabs, yun nga sabi Crabs na ni, nagkakaunti. yun nga sabi ni Ate. Doon din pala, ano yan? Ano yun? Parang, Shell yan, tahong. shell. Tahong. Doon pa kalaba. Marami pala, bakit doon lang tayo bumili? Parang ito maganda, Yung mataba. Ganyan, parang mataba, Ano to? 5 kila, 5 kila. Parang mataba yan, Ayan, sa kanya. Ano? Ayan. Hindi yun. 10 kilo ba? Parang 5 lang. Kasi yung mataba, babae, di ba? Di ba? Di ba ang mataba, babae, Joel? Sinakyan natin. Nalagay mo ba to? Wala, tama na. Ha? Ako 40k na, hindi naman nila babayaran po tragis. Morchby wants. They say you really only planty here. You also need this outside. Good one, big one. Ano sabi niya? Maliit lang binili, bakit yan maliit? Bakit maliit? Sabay tayo sa kanila. Huwag tayo umiwalay. Ang dami, ano nila mo? Ang dami. Kahapon wala na to eh. Ay, pumunta kayo dito? Yung mga gulay, wala na din. Kunti na lang. Everyday sila, no? Umaga lang ata so. Ayan. Meron na lang dito lang. Punta tayo doon. Hindi tayo. Yun yung mga sibuyas, mga marag ferns, sayote, gabi, kamote, sibuyas dahonan. Mangumay ka pala dito sa crabs. Ay, oo. Mura eh. Pag ano, doon sa ano, lobster naman doon. 5 kina each. Magkano yun sa peso, Joel? Nasa 70. Oo. Talbos ng kalabasa. Baka ano dito mga karunungan dito. Dako kay mga saging. Muni sila lang ko ka market. Mas mahal dito. Diri. Mas mahal dito kasi ano, Ha? may pwesto. Hindi ko alam. Mas mahal dito kasi may mesa. Doon wala eh. Wala ba?
Balik na tayo eh. Takot ako. Mga kakanin. Kakanin ba? Souvenir. Okay. So, mo ni siya ang local market. Okay, Kanya pa sila bye. eh.